panahon ngayon na sobrang bilis magbago ng mundo, mas marami na ring magulang ang naghahanap ng mga paaralang hindi lang nakatuon sa exams at academic performance. Para sa ilan, mas mahalaga ring makita kung paano nahuhubog ang confidence, independence, social skills at interes ng kanilang mga anak sa pagkatuto. At sa Pampanga, isa sa mga paaralang nakilala sa ganitong approach ang Adrio Montessori Incorporated na nagsimula sa personal na pangarap ng isang ina. Bago pa man ito maging isa sa mga pinagkakatiwalaang Montessori school sa lalawigan, nagsimula muna ito sa isang tanong. Paano nga ba makakalikha ng learning space na angkop sa iba't ibang pangangailangan ng mga bata? Para kay Teacher Zhao, President ng Adrio Montessori, hindi lang ito basta negosyo, isa itong personal na misyon bilang isang nanay. Mula sa pamilyang nasa medical field, pangarap din niya noon na maging doktor. Pediatrician ang kanyang asawa at siya rin mismo ay may planong tahakin ang medical path. Pero nang siya'y maging ina, nagbago ang direksyon ng kanyang buhay. Nagbago ang kanyang priorities. When I was in college, I really want to be a doctor. But however, when I was given an early chance to be a mother, I just need to choose between being a mother and being a doctor. So technically na-realize ko, I will have another chance to be a doctor, or if I really wanted that path, then I could take it in some other chance. So, alam ko, mabilis lang yung paglaki ng anak ko. So, I thought of a business wherein I could still be with my child and run the business. So, I choose education. From having nothing to offer to where we are right now, I believe the education that we are offering is technically one of a kind in Pampanga, and I know that there is niche, no? May niche dun sa mga families na gusto ng different way of approach. So technically, that is the Montessori lifestyle. At habang lumalaki ang kanyang panganay na anak, mas lalo niyang nakita na hindi pare-pareho ang paraan ng pagkatuto ng mga bata. May mga batang natututo kapag hands-on. May mga nangangailangan ng mas personalized na approach. At may mga pamilyang naghahanap ng learning environment na higit pa sa traditional na classroom setup. One of the reason why we wanted na Montessori siya is I've seen a lot of curriculums. My son, my eldest, is actually in need of a special kind of learning. So I thought of, hindi ko kasi makita sa Pampanga yung hinahanap ko. And then, I have to curate the curriculum accordingly doon sa tingin ko need ng anak ko. So, when I was starting to create the curriculum, na-realize ko, ito yung kailangan ko. As a parent, I situated myself as the customer. So, if I am the customer, ganito ko gusto iniba ko muna yung sarili ko as the owner. And from there, na-realize ko, wala pang Montessori na authentic dito sa Mabalacat na pwedeng ibigay doon sa mas katulad ko na parent na nangangailangan. And there, I realized, sabi ko, I can do better. I can do more if I'll do, or I could serve more people if I'll try to incorporate Montessori. Yan ang sinubukang buuin ng Adrio. Isang learning space na mas nakatutok sa pangangailangan at potensyal ng bawat bata. Pero kahit maganda ang vision, hindi pa rin madali ang journey. Dahil sa pagbubukas ng isang school, hindi lang sipag at talino ang kailangan, kundi lakas ng loob, tiyaga, at matinding pananampalataya at determinasyong makakayanan nila ang bawat hamon. When we were starting Adreo, the first thing that we wanted to consider is yung location, because we wanted a place where we can expand. And
you know, when you're starting, napakaraming prayers na kailangan mo kasi to open a school is not easy. The accreditation, documentation, and not just that, you know, financial. And you know that you're just genuinely passionate. Narinig siguro yung prayers namin ni Lord. At nito ngang 2019, opisyal nang nag-operate ang Adrio Montessori. Ngunit kasunod nito, dumating ang pandemic. Isa na namang malaking hamon hindi lang para sa mga eskwela, kundi para sa buong education sector. Pero imbis na sumuko, nag-adjust ang buong team ng Adrio. Sa tulong ng kanilang mga teachers at staff na handang matuto at sumabay sa pagbabago, naging mas madali para sa kanila ang pag-adapt sa online learning. Habang tumatagal, mas lalo pang naging flexible at resilient ang kanilang sistema. Mula online learning, nakapag-adjust din sila sa blended learning depende sa pangangailangan ng mga estudyante. Nag-aral ulit ang mga teachers, nag-innovate ng mga programs, at naghanap sila ng mga paraan para hindi maantala ang bawat klase. Dahil para sa kanila, ang tunay na commitment sa edukasyon ay nasusubok sa panahon ng krisis. We all have to adapt, and that's the beauty of having a team wherein they are all willing to accept the challenge. At sa paglipas ng panahon, patuloy ang paglawak ng kanilang komunidad. If they are only 7 people who believe in us, still they are still 7 people. So from the 7 people, pinagbuti ng mga team namin, and yon, the rest is history. Mula sa 7 estudyante noong nagsisimula pa lamang sila, halos 200 na ang enrolled sa kanilang Mabalacat branch sa kasalukuyan. Dahil sa dami ng mga magulang na nag-i-inquire mula Angeles, San Fernando at iba pang lugar, nagkaroon din sila ng mga bagong branch sa Camachiles at Santo Domingo, Angeles City. Pero ano nga ba talaga ang meron sa Adrio na nagugustuhan ng mga parents? Ayon kay Teacher Jao, hindi lang academics ang focus nila. Mas mahalaga raw ang pagkakaroon ng mga batang may tiwala sa sarili, marunong makipagkapwa at handa sa tunay na buhay. Lahat ng yan, kanilang naisa sa katuparan, bunsod ng dedikasyon ng kanilang mga guro. In Adrio, ma'am, we have different programs. We have, for 3 to 5 years old, we have the CASA Year 1 to 3, also known as nursery and also kinder. And then for kids naman po, for grade 1 and grade 2, we have the lower elementary. And then for kids, 18 months to 35 months, yes po, we are teaching toddler program. We start early because we believe in early age po, we need to hone the skills that our students have. And then we have the BRAVE program. For the BRAVE program po, we teach the kids that are neurodiverse because we believe that education is for all and everyone should learn. Para sa mga mas bata, may toddler at CASA programs na nakatuon sa holistic development, mula sa practical life activities, sensorial, math, reading at literacy hanggang sa integrated area kung saan natututunan nila ang culture at geography. Sa toddler program naman, may mga practical and sensorial activities, movement area para sa kanilang physical development, at language area na tumutulong mag-build ng kanilang early communication skills. At para sa mga batang may special and neurodiverse needs, handog ng Adrio Montessori ang BRAVE program na nakafocus hindi lamang sa academics kundi pati na rin sa values, confidence at real-life readiness. Maging ang mga simpleng gawain tulad ng paglilinis, pag-aayos ng gamit at basic food preparations ay itinuturo rin upang mahubog ang independence ng mga bata sa murang edad pa lamang. We want our kids at the very young age po to master or familiarize the routines such as washing hands, cleaning up their toys, reading books, and so on.
And even cooking. We also teach the toddler po with the basic skills po ng cooking, such as peeling the banana, peeling the orange, even the cucumber. And sometimes naman po, they do washing the dishes and even the toys. Para sure na safe ang mga kids sa lahat ng activities, sinisigurado ng Adrio Montessori na bawat bata ay guided at nababantayan sa kanilang bawat galaw. Kaya habang natututo sila, panatag din ang mga parents na ligtas at well-supported ang kanilang mga anak. Pero higit sa programs at learning methods ng Adrio Montessori, mas napapatunayan ang epekto nito sa pamamagitan ng mga testimonya ng mga magulang. No one sees the child's progress the way their parents do. Nakita nila kung paano nag-develop ang kanilang kids, not just academically, but in terms of self-confidence, independence, social skills, and their ability to build relationships. At ngayon, sila na mismo ang nagkukwento ng mga pagbabago. Si Taylor, nung bata pa siya, tahimik lang, nasa sulok. Pag nandyan kami sa tabi niya, lagi niya kaming guguluhin. Pero pag sinabi mo namang stop na sa kaguluhan niya or stop playing na kasi kakain na or ano, susunod naman siya. Pero yun nga, sa panahon ngayon, di ba, minsan puro tablet na lang and we are working parents, kaya minsan nasa side lang talaga siya, kaya tahimik lang siya. Pero pag kinausap mo naman, responsive naman. Bukod sa nakikitang improvement sa kanilang anak, masaya raw sila dahil nakahanap sila ng school na naaayon sa learning style na hinahanap nila. Nung nag-day one na, talagang medyo napabilib kami ni Mrs. kasi kumbaga, ang expect namin is hindi makikinig yung bata, hindi mag-engage, pero nagawa nila. Maganda, nandun lang kami sa gilid, pinapanood namin siya. Talagang engage si Taylor dun sa mga activities, tsaka dun sa mga ginagawa nila dun. Hindi pa kami nadi-disappoint sa Adrio dahil nabigay nila yung gusto namin, which is maging extension sila nung gusto naming level ng education para dun sa mga bata. Kasabay ng academic learning, natuto rin daw maging engaged at confident ang mga bata. Okay, in Montessori, we're not just after with the academic aspect of our kids, but we want the holistic approach. We want to we want to give them the social and emotional aspect. Sa school po, hindi lang po about ABCs or numbers. It's also giving them or building them a better friendships or camaraderie, and also being able to express themselves and being self-aware with the surrounding, with the people, being able to communicate with adults and also with their classmates. Isa sa mga magulang na nagpatunay nito ay si Nicole Macasaet, nanay ni Tali na nagsimulang mag-aral sa Adrio noong 3 taong gulang pa lamang ito. Okay, nagbabasa-basa na rin kasi ako noon regarding different teaching methods. And then, yun, meron ngang traditional, progressive, and sobrang naging interested ako sa Montessori method kasi it encourages independence and then socialization then with other kids. Ayon kay Nicole, malaking pagbabago ang nakita niya pagdating sa confidence ng kanyang anak. Kung dati raw ay sobrang maingat at takot sumubok ng mga bagong bagay si Tali, ngayon mas naging curious at mas open na raw siya sa pagtuklas at pakikisalamuha. Sobrang laking tulong ng school niya para sa independence niya at confidence niya. Nakita ko talaga na hindi siya takot humarap sa mga tao. She's always curious and asking na, can I try this? Can I do this? And I think malaking factor yung Montessori style of teaching sa ganong ugali niya. Samantala, ibinahagi naman ni Michelle Angela Benitez ang kanyang experience bilang ina ng 2 estudyante ng Adrio. Ayon sa kanya, nagsimula ang lahat sa paghanap nila ng school para sa kanyang panganay na isang pandemic baby. Dahil halos sila lang 2 ang magkasama sa bahay noon, naging sobrang clingy at madalas mag-tantrums ang kanyang anak. So, nung naghanap na kami ng school, lipat-lipat kami, it was only Adrio who assured us that they can take care of yung tantrums. Kasi ang worry ko, pag pumasok siya, magwawala lang siya. And the other schools would always tell me na, pag ganyan po, hindi pa po siya ready.
But it was only Adrio who told me and assured me na, no mommy, in just 5 days, mawawala na yung tantrum. True enough, nung first day niya, umiyak siya ng konti. Pero after nun, sinasalubong niya na ako with a big smile. And for me, parang, oh, true sila sa words nila. So, yun yung naging ano ko na, sige, ipasok natin sa Adrio yung anak ko. At hindi nga nagtagal, agad ding nakapag-adjust ang kanyang anak sa school environment. Mula sa pag-iyak at pagkakapit sa nanay, naging masaya at excited na itong pumasok araw-araw. Natuwa rin siya dahil hindi lang mga bata ang natutulungan ng school, kundi pati ang mga magulang. Sa pamamagitan ng mga seminars at guidance na ibinibigay ng Adrio, mas nagiging involved ang mga parents sa paglaki at pagkatuto ng kanilang mga anak. Actually, if they will attend yung mga free seminars na during the year kasi nagpapa-seminar sila for the parents, and which is sobrang happy ako no, as a parent, no, na they encourage the parents to be involved with their child. Hindi yung drop-off mo lang sa school, bahala na kayo dyan. Sila, makikita mo yung passion nila na talagang goes beyond the institution, goes beyond the school, na gusto nilang ipaano sa parents na community ang pagtuturo sa bata, hindi lang teachers, hindi lang school, pero dapat parents involved din sa growth and development ng bawat bata. At dahil sa magandang experience ng kanilang panganay, hindi na rin nagdalawang isip si Michelle na ipasok din ang kanyang pangalawang anak sa Adrio. Dahil para sa kanila, hindi lang ito isang school, kundi isang community na aktibong kasama sa paghubog ng mga bata. So, hi, if you're looking for a school where you want your child to grow not just intelligently, but also socially, emotionally, and yung life skills nila, yung confidence nila, independence, Adrio is the right school for you. My name is Tali Makasaet. Madami po akong friends at masaya din ang ginagawa namin sa classroom. Natuto po kami magluto ng mga healthy food. Mabait po silang lahat at lagi ako tinutulungan. My name is Dea Sofia Perez Reyes. Ang pinaka gusto ko sa school ay matuto at makipagkaibigan. I learn how to pray and discover new things. At the heart of every story of growth, one thing is clear. Adrio Montessori is more than just a school. It is a home where children and families find hope, support, and a brighter future. With their dedication and compassion, every child's progress becomes a testament to what true education can achieve. Hi everyone, if you choose Adrio, what we can offer you is the genuinity of our service, that we want to teach your child not just the academics, but also we want your child to be ready for the future. We want them to understand that learning does not just end in the classroom, but also outside of the four corners of the classroom. Discover the difference that Adrio Montessori can make for your child. You may visit them at any of their 3 branches. Severa, Mabalacat City. Camachiles, Mabalacat, in front of Hypermarket, and their newest branch at St. Dominic Square, Santo Domingo, Angeles City. For inquiries and more details, simply send them a message through their official Facebook page.